Yo, what's up mga ka-review? Samahan nyo ako at i-react natin itong uh, bagong inilabas na video ni Wamus Cruz about sa issue ng kan ng kanyang GF at siya. Mga ka-review. At dito nga ay inihayag niya ang mga saloobin niya sa video na ito. So tara samahan nyo ako at panoorin ito. Malinaw na sasabihin ko sa inyo tong lahat, ha? Makinig kayong lahat. Alam ko po na 17 years old po si Antoinette at 3 months na lang po mag-18 na po siya. At syempre, bago naman po ako manligaw, sinabihan ko na muna yung sa mama niya, sinabi ko po muna sa mami niya na kung pwede po ba ako manligaw kay Antoinette. At sinabi naman sa akin na pwede naman dahil hindi naman sila magdidesisyon. Ang sabi nila, ang magdidesisyon pa rin daw yan, si Antoinette uh, kung mapapaligaw ako or hindi. At ang sabi rin nila kung sasagutin daw ako o hindi, si Antoinette pa rin naman po yung bahala doon. At syempre, Ayan, kaya ako po naglakas ng loob dahil nagkaroon po ng basbas -bas yung salita nyo, kaya ako po tinaloy yung panliligaw ko kay Antoinette. At syempre, pinakita ko naman po sa social media kung paano ko po niligawan si Antoinette nang wala, wala pong halong kalokohan. At nasa formal po ako manligaw, alam nyo po yung lahat. Saka eto po ah, lilinawin ko lang din po, about po sa tanan. Alam nyo ba yung salitang tanan at magbabagkit kayo ng salitang tanan na binahay ko? nagkakamali kayo kasi ang tanan hindi nagpapakita sa maraming tao yan. At nakikita nyo kami kung nasaan kami. Nakikita nyo na masaya kami, na tumutulong kami sa ibang tao, nagbablog kami araw-araw. At hindi po porkit araw-araw nyo po nakikita na magkasama kami sa vlog, eh sa akin na po nakatira si Antoinette. Hindi po sa kanila po, sa kila daddy po nakatira si Antoinette. At pumupunta-punta lang po ako doon kila daddy para sunduin si Antoinette para gumawa po kami ng vlog. At noon nalamang ko yung issue na yon at kinuwento sa akin ng buo ni Antoinette. Siyempre, sinuportahan ko at humingi ng tulong sa akin si Antoinette upang kunin yung mga gamit niya at sinabi niya sa akin na pupunta siya sa daddy niya. Kaya tinulungan ko na din. Saka eto ah, simulat sa pool, may kasama na siyang guardian at yun si Emma at nakakasama namin siya sa video. And then, syempre, ayun ba yung tinatawag na, na child abuse? Ang alam ko kasi child abuse kapag sinaktan mo yung isang tao na wala pa nga naman sa 18, tama nga naman yon. Syempre yung pananakit o kung ano yung ginagawa na kababuyan, ayun yung tinatawag na child abuse. Pero yung ginagawa ko parang wala naman ako. Alam ko sa sarili ko na child abuse ako o oh, hindi eh. Kasi unang-una sa lahat, yun nga yung sinasabi ko, ang child abuse po, pananakit. Na sinasaktan po yung bata. Pero ako wala naman eh. Tsaka walang sapilitan po na nangyari. Hindi ko po pinilit na sumama po sa akin si Antoinette bilang uh, girlfriend ko. Mag-vlog, hindi wala pong sapilitan yun. At nakita nyo naman po kung niligawan ako, ah niligawan ako, niligawan ko siya. Nang maayos at sinagot naman na ako ng yes at syempre alam na, bin, na din naman po nila na mag po kami bago ko po ilabas yung video na yun saka hindi naman kami magtatagal ni Antonet at hindi naman siya sasama sa akin kung may mali naman akong ginagawa sa kanya diba? at kayo pa talaga yung may ganang magkaso talaga ng child abuse sa akin at kung meron man child abuse dito hindi po ako yun. sa mga gagawa pa ng issue sa akin about sa akin, please lang po, wag na po ako. Siguro ibang tao na lang po. O wag na lang po kayong gumawa para wala na po kayo naaargabya ng tao. Kasi alam ko po, po sa sarili ko yung tama at mali at wala po talaga akong ginagawang hindi maganda at ikakasira ng pangalan ko. Alam na alam ko po, po yung kaya please lang po. wag niyo na po ako idamay sa gagawin niyo pong issue. Yun lang po at maraming salamat po sa mga naniniwala sa akin at maniniwala pa lang at susuporta at sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat po. Sana po maging malinaw po ang sa inyo ang lahat. Thank you po. Sana magkita-kita tayo. Love you. Yo, mga ka-review. Ayun, narinig natin yung pahayag ni Wamus Cruz. Para sa akin, meron din naman siyang tama at meron din siyang karapatan na maghayag ng saloobin niya, mga ka-review, no? At dito nga napansin ko sa mga pahayag ni Boswamos is meron naman talagang katwiran. Unang-una, hindi niya naman pinilit yung bata na sa kanya tumira. Pangalawa, may parents concern naman pala ate pero bakit parang itinatanggi mo. Pangatlo, uh, may alam din ang tatay ni uh, Antoinette pagdating dito. No, sa, ano At yung sinasabi ni ate na nagtanan silang dalawa, Tama yung sagot ni Wamos eh. Paano mo masasabing nagtanan yung dalawa eh hayagan sa mga social media at sa mga video blogs dyan sa YouTube? Eh, nakikita nyo. Doon pa lang pwede mo na siyang ipahuli mga, mga ka-review. Tama ba ako? At saka, ayun ba yung sinasabi nilang tanan na talagang nagpapakita pa sila sa tao? Diba? And, Child abuse, usapang child abuse, mali talaga na makipagrelasyon ka sa bata. Pero ang alam ko sa child abuse, if may contact na silang dalawa. And besides, tumitira at natutulog sa bahay ni Wamos, Etong si babae at umuwi. E pinabulanan niya ito ng babae na umuwi siya doon sa tatay niya. Diba mga ka-review? Ah, siguro dala lang ito ng, alam nyo naman kasi sumisikat na rin naman si Wamos at si Antoinette is talagang may mga gentong pangyayari. Magiging pagsubok to kay Sir Wamos at kay Antonet. Pero kung tatagan, tatatagan nila yung kalooban nila at titibayan nila yung kalooban nila, itiyak malalagpasan nila to. Laban lang, Sir Wamos, uh, kayang-kaya mo yan. Talagang ganyan ang buhay. May mga taong uh, gusto ka lang ibagsak para lang makita na hindi ka umaangat. Ganon ganun ang mga tao dito sa Pilipinas, mga ka-review. At Uh, isa pa doon sa sinabi na uh, kung si uh, babae is 17 years old and this year mag-e18 siya parang tingin ko pagdating sa husgado mga ka-review parang ano na accepted na yon dahil itong year na yon mag-e18 na yung babae buwan na lang ibig sabihin 3 months na lang is 18 na yung babae what if nagtuloy-tuloy yung kaso mga ka-review ha ah? ka nagtuloy-tuloy ang kaso mahaba pa yung lalakarin ng kaso, sa sasakto na yung babae sa 18 years old. And may karapatan na siyang mag-desisyon nun kung ano yung pipiliin niya o ikakansila niya yung kaso, di ba mga ka-review? Uh, ano ba mangyayari dito? Mawawalan mawawalang visa ba yung magiging case? No? At yung mga kasiraan kay Wamos, pwede niyang ibaliktad yun, mga ka-review. Uh, katulad ng dinanggit ni ate na ah uh, may mga babae din na gustong magreklamo na sinasamantala nila dahil pag kinukulab nila, ganun ganyan. So, yun. Isa na yun, mga karibyo, na pwedeng ibalik ni uh, Wamos na pinagbintangan siya. Is paniniram puri po yun eh. Yung sinasabi niya. Kung meron man talaga si ate na gano'n na babae, iharap niya and dapat yun din yung magreklamo laban kay Wamos. Tama ba ako mga karibyo? So yun lang mga karibyo, no? para sa ating mga supporters at para sa ating mga bashers is ipaubaya na lang natin doon sa talagang may alam sa batas. No? Huwag na tayong bas ng bas kasi baka mamaya maprostrate yung dalawa or maprostrate yung isa sa kanila bigla na lang magbigti yan. Siyempre sa huli kayo makukonsensya niyan, diba? ba? So, mas mayiging uh, tapusin natin, alamin natin kung ano yung possible na mangyayari pa mga ka-review. Huwag tayong humusga. Uh, kung tutuusin eh, sinuportahan na natin si Wamos, umpisa pa lang niya eh. Tapos ngayon na nakikilala na eh, ibabas na natin, no? Oh, mga ka-review. So, dapat hindi ganon. ah, uh, suportahan na lang hanggang sa umangat yung tao. So, yun lang yung masasabi ko dito sa ah uh, video ni Sir Wamos, no? Para sa akin, good yan, laban lang, Sir. Kaya mo yan, malalagpasan mo yan, pagsubok lang yan. Andun lang, oh, sa taas, oh, kapit ka lang, tawag ka lang. Alam mo naman kung anong ginawa mong tama, at alam ko naman na wala kang ginagawang mali no. And alam mo rin sa sarili mo yan kung may ginawa ka mang mali, no? So hanggang dito na lang makaka-review. Peace out.